Mga kapuso, nananatili sa evacuation center ang 23 mag-anak na nasunugan ng bahay sa Barangay Pantal, Dagupan City. May follow-up report si Russell Simorio live. Russell! CJ, masakit man at labis na nanghihinayang ang mga biktima ng sunog kahapon sa Barangay Pantal, nagpapasalamat pa rin sila dahil walang nasugatan o nasawi sa nangyaring sunog. Naiiyak pa rin ang residenteng si Jonalyn habang inaalala ang nangyaring sunog kahapon sa Barangay Pantal, Dagupan City. Kwento niya, una raw silang nakaamoy ng tila nasusunog na goma sa kanilang bahay hanggang sa sumiklab ang malaking apoy. Pagtingin po namin, mayroon na pong umaapoy dun sa kwarto namin. Tapos biglang lumaki yung apoy po. Okay lang po kasi ligtas naman po kami. Nasa evacuation center ang 23 pamilyang nasunugan. Kailangan lang po, happy lang, kahit may problemang kinakaharap, kailangan lang talaga tatag ng loob. Kaya ang hinihiling lang po namin sa government, sa local government na bigyan po kami ng aksyon na mayroon po kaming matitirahan na maaga. 6 na silid-aralan ng Pantal Elementary School ang ginamit bilang evacuation center ng mga biktima ng sunog. Hindi pa tiyak kung hanggang kailan dito magtatagal ang mga biktima ng sunog. Sa ngayon, nangangailangan pa rin sila ng tulong tulad ng supply ng pagkain at mga damit. Lumalabas sa investigasyon na problema sa electrical wiring ang dahilan ng sunog. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil may mga flammable materials na nasa loob ng mga bahay. Octopus connection, no? So may tendency, may mga iinit yung mga electrical natin, hindi na kaya ng load ng wires natin. And then pag dikit-dikit na naman ng bahay, ang tendency niyan, mag-escalate, mabilis ang escalate. CJ, sa inisyal na datos sa mga bombero, halos 400,000 pesos na ang halaga ng danyo sa nangyaring sunog kahapon sa Barangay Pantal. Pero hindi pa kasama riyan ang mga naabong gamit ng mga biktima. May mga nagpaabot na rin ng tulong sa mga biktima ng sunog tulad ng damit. Pero ayon sa Barangay Council ng Pantal, kailangan daw ng mga biktima ng sunog ang underwear dahil wala silang naisalba. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.